Hello, good afternoon. This is Mr. Dalisay live stream. Afternoon live stream. Ayan. Thank you so much sa lahat ng bibisita pa lang. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat, guys. Ayan, pwede po tayong magbaba ng link. Para naman tayo po ay magdikitan. Ayan. Hello, mega love shout out to 1,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita, guys. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman ma-promote natin yan. Boy abala, kung ano man na si boy abala, ganda. Hello, 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita sa aking live. Ayan, pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman ma-promote natin yan. Ayan. Padi. Ay, isa akong makulit. Na padi dito. Padi. Yan, baka sa kurente, tuog ka. Makulit, aking pamangkin. Magandang tanghali hapon sa inyong lahat. May isa akong makulit dito na padi. Ayan, mega love shout out. Aran! Ano ni? Ano ni? Ha? Mega love shout out sa mga taga Housing 2 Montserrat Magaraw. And syempre sa busog ako sa Boss ano yan? Boss Organization, mega love shout out. Boss Organization ng Montserrat Magaraw. Mega love shout out sa Boss Organization ng Magaraw.
mamaya tayo ay magpapag-isip dahil medyo hindi na tayo pinapansin. Ayan, habang naghihintay tayo ng viewers, tayo ay mag-i-edit-edit. Diba? Para habang wala sila, edit-edit tayo. Ayan. Pa rin, mahal ko. Sa'yo, mahal ko. Na mahal kita. Mahal ko. Jinky Miranda, mega love shoutout sa iyo. Thank you so much sa pagbisita. Ayan. Newly here po ay host. Ayan. Wait ha? Ba't wala kang jacket? Ba't bago ba yan? Tamsak ho sa ayan. Thank you so much sa patamsak dyan. Jinky Miranda. Ay, ano nga pala, hindi pa pala kita na-jakita nung pag-live ko nung nasa Pasakaw. Naalala ko yung nag-live ako. Ay, ba't na i-ano? DJ Karen. Mali.
Ayan, thank you so much, Jinky. Jinky Miranda Vlog. Ayan. Yan, no, G, nasa park po kayo ng bata. Ayan. Anak ko yun. Ayan. Pwede ka, Jinky, magbaba ng iyong link para naman pag may dumating na viewer. Yes, anak mo pala. Yun. Yes, anak ko yun. Dalaga na. Shoutout to ayan, thank you sa pa-shoutout dyan. Mega love shoutout sa iyo, Jinky Miranda Vlog. Ayan, thank you so much sa pagbisita. Kamusta? Ngayon pa lang kita na jakita na pero na ayudahan na kita ng mga alagad ko. May mga bakas naman yun. Hello, 3,000 viewers. Thank you so much sa pa-support naman po sa nakapin. Ayan, thank you so much. Beautiful host. Ha? Beauty. Beauty. Salamat host. Ayan. Mag-beauty ka pala. 3,000 viewers. Thank you so much sa patamsak dyan. Ayan, pwede po kayo magbaba ng inyong link para naman tayo ay magdikitan. Kung hindi pa tayo dikita, magdidikitan na tayo. Diba? Ayan. Hindi ko magdikita yung ano mo. Dikita. Ayan, medyo tayo lang ang nandito. Maghihintay-hintay lang ako, Jinky, ng ating pa ko eh. Maghihintay-hintay lang ako, Jinky, ng ating mga viewers para naman ma-promote ko. I-stay ko lang yun dyan sa tapin na yan. Stay ko lang yun dyan. Ayan. Kamusta naman, Jinky? Bisitahin ko yun. Bisitahin ko yun. Siya Ayan, kamusta ka dyan? Ito, host, baby pa lang po, need ng nakalambing. Ayan. Ano natin yan? Papalakihin natin yan. Papalambingin natin yan sa ating mga bibisita. Ayan. Kamusta ka naman po dyan, Ate Jinky, sa Hong Kong ba yan? Kung nasa Hong Kong ka? Di ba nasa Hong Kong ka? Hong Kong ba yan? Yung sabi mo nung nasa park kami. Yan, yes po, host. Ayan. Nandito ako sa bahay mo. Ay, mabilis lang pala yan. Yung nagkumakain ka, yung nasa 18 ang lagi ko sa yung napapanood dito yung itong nasa bus kayo sa bus. Hindi ko alam kung bus ito o aeroplano. Ito aeroplano ba? Nasa channel mo ako, nasa bahay mo.
Ayan, oh. Nasa ano pa? Aeroplano. Naka-play ka. Nasa aeroplano pa yata. Pag-view po, Victoria Park, Hong Kong. Sana Hong Kong. Nasa Hong Kong pa niya. Ay, Hong Kong. Nasa aeroplano. Sa ship. Ship? Ship? Alien? Nag-travel sa ibang isla dito lang around Hong Kong. Kung nag-ship kayo, ship yan. Kung ship yan, di mag-travel kayo niyan sa Mars. Ayan. Sa Mars. Ayan, patapos na. Guys, 3 minutes lang pala yung ano. Yes. Mga ano lang yung video mo. Ang tawag. Mga short video lang. Short, hindi pantalon. Ayan. Kamusta? Diyan ka na nakatira, Ate Jinky? Ayan. Nag-review ako sa yung Victoria Park, Hong Kong. Ang ganda. Anong gamit mo, Ate Jinky? Ano, pang video? Naka-ano ka? Naka-gimbal? Sana all ha, may gimbal. Next. Ayan. View again. Dito sa ship na sinasabi mo. Mga ano lang yung ano mo. Mga short video lang. Thank you much, Gus. You're welcome. Sana all. Diyan ka na sa Hong Kong nakatira, Ate Jinky? Tapos yung family mo dito sa Pinas. Tagasan ka dito sa Pinas. Gusto mo ba, Ate Jinky, ayaw ko kasi Luzon din ako. Baka isipin mo kasi may content kasi kung gustong gawin yung tutulong ako sa siyempre yung mas nangangailangan. Ako nangangailangan din. Ako nangangailangan din. Pero may mas nangangailangan sa atin. Diba? May mas nangangailangan ng tulong natin. Add mo ako sa FB. Sa Astro Gin. Mindanao Mix Club. Bentong. Tapos na. Tapos na yung nasa mo. Ubusin ko to. Ilan ba ang videos mo?
Parang kayang-kaya kong ubusin to. Kasi mga short videos lang. Anong nga ba? Teka. Ano ko muna. Search ko lang. May ano, may shape. Astro very unique. Thank you for basta ikaw at Mindanao Mix Club. Ay, alam ko na kung alin ka dito. Kasi nakita ko na yung ano mo, yung ano mo dito. Mitch. Yan. Yan ba, ate? Yan ba, ate? Ay, oh. Ayan. Add na kita, te. Add na po kita. Salamat. Ayan. Chat pa ako. And ang tawag dito? Pag magla-live ako, te, bibisitahin ko lagi yung channel mo and syempre lagi kong ipo-promote, ha, para support na rin sa'yo yung ating pag live. Ayan, chat na ko, te. And te, may content kasi ako, may content ako na gustong gawin para makatulong sa akin, makatulong din sa iyo. I'm happy for that boost. Makatulong. Ano yun? Yung content ko sana. Tutulong ako sa mas nangangailangan. Nangangailangan din ako. Pero may mas nangangailangan pa sa atin. Kaunting ano lang yun, kaunting budget. Depende kung gusto mo lang naman. Tayo. Mix Club. Lagi kong isasama sa ano mo. Siyempre, galing sa'yo. Kumbaga, ano ako, ang tawag din. Kumbaga, naghahanap ako ng sponsor. Mag-sponsor. Pero kung medyo,
Okay lang, wala namang problema yan. Okay lang. Tapos, siyempre makakatulong yun sa channel natin. Gaano pa siya talaga ako ng sponsor. Okay. Chat na lang, chat. Mga ano lang, mga simpleng tulong lang. Kumbaga, bigyan natin ganito, bigyan natin ganyan. Mga ano lang. Pero malaking ba, siyempre pag tayo nagbigay, di ba? Pag tayo nagbigay, katulad ng mga nagbo-vlog dyan, pag tayo nagbigay sa kapwa, kahit konti yan, kahit konti yan, Club. malaking tulong na yan sa kanila, di ba? Nakaka-proud kayo dyan. Ilan kayo dyan, te? Parang puro ano dyan parang puro matagal ka na dyan sa Hong Kong. Parang ano lang parang Pinas lang. Nabibitin ako May playlist ka? Ay, wala ka pang playlist. Gawa ka gawa kang playlist. Gawa. Power, peace, love, peace, love. Dimba, nandito ako sa iyong home. 6 years ako dito, host, pero madami na ako napuntahan. Yan. Pang sana all, nag-work ka dyan, te. Doon tayo sa inbox mamaya. Okay po. Mamaya. Gawa kang, madami na yung ano mo. Okay? Powered by DJ Wombo exclusive. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 47. 47 videos. Ba't binilang ko pa talaga? Meron pala dito. Ito pala Binilang ko pa talaga sa phone ko. Simulaan. Ito pala, 47. Ay, naku. Ano, te? Gawa ka po ng
Ay, naku. Bilang ko nga talaga. Meron palang naka-record dito. 3:47. Marami na akong naibigit sa'yo. Joker ka. Di ko na ano eh. Tumatanda na tayo. Ayan, nag-work. Ay, maya na nga lang. Ayan, ano natin. Ayan, yung ganda ng ano mo. Maganda yung content mo dyan. Kasi yung mga pinupuntahan mo, binibidyohan mo, tapos yung sana sinama mo ang asawa sa vlog ko. Sa nawa. Wala po yun na asawa ko. Nasa ibang bansa din. Kung ikaw po ay nasa Hong Kong, yung asawa ko naman ay nasa Jeddah. Wow! Kay DJ Bumbong pala Nasa yan. Jeddah. Share it naman. Asawa ko. Ganda ng mga areang o kaya lugar na pupuntahan mo at Jinky, kaya tamang-tama yan sa busog pa ako. Tamang-tama yan pag-content mo. Ganda. Sana ba yun? Ay. May bago kang upload 43 minutes ago. Ayan, thumbs up. Radyo. Oh. Daming ano to, mall? Long, escalator, Admiralty Hong Kong. Ano yan, mall? Ay, iba. Bago lang kasi ako nag-vlog. Oo nga, halata naman. Tama yan, naging decision mo, mag-vlog ka dyan. Kasi, sayang naman yung mga lugar na napupuntahan mo, di ba? Sayang naman yung mga lugar na... Wala. This is the mix of DJ Saint Mark. Na na na. Ayan, tamang-tama yan mga ginagawa mo, Teo, mga pinupuntahan mo, binibidyohan mo. Kasi sayang naman nung mga pinupuntahan mong magagandang lugar, di ba? Jinky Miranda, Buwaga. Gusto. Ayan, tapos na naman. Mga may ilang.
Gawa ka ting na ang Ate Jinky, gawa ka po ng ano mo, playlist para dire-diretso yung mapanood yung mga video mo. Ba't biro mo ito? Ba't wala? Dinner time, one with noodles. Ate Jinky, ito yung ano ko ha. Ito yung ano ko sa'yo. Hello? Jinky? Facebook ko. And ang ano ko Facebook page. Ready for takeoff. Wow. Wow. Naghahanap ako ng di copyright song. Sige, pagbibigyan ko pa. Hindi ako marunong kumanta ng kumbaga, sabi natin, tawag ng tanggala. Dito pa, templado yung condenser ko. Ayan. Sige, try akong maghanap ng kakantahin natin. Pero baka ano lang ha, ang kantahin ko isa or dalawa kasi mahirap na ano ng mga music. Kasi pag kahit maghanap ako ng hindi copyright dito, kahit tawag dito, kahit i-filter ko, kahit i-filter ko ang music, tapos tinignan ko na ano, use allowed, ganyan. Ano, pag kinaumagahan, meron pa rin, copyright pa rin. Kaya i-minumute ko na lang. 4,000 viewers, thank you so much sa pagbisita. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman ma-promote natin yan. And syempre, support naman po sa nakapin. Ayan. Pwede po kayong makipagdikitan para naman. At syempre, huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng bakas sa kanila para naman kayo po ay mabalikan. Ayan. Thank you so much guys sa Philip. Copy. Ayan.
dalawa or tatlo na kanta. Naka-message na ko. Naka-message na po ako sa FB. Naka-message. Ano ba lang tayo? Kanta. Isang kanta lang. Pagbigyan ng bibig. Negros Beats Blog. Kulang ako kung wala ka. Ayan. Nag-message Gawing na mas po ako. refreshing at Sa- masustansya ang tanghalian with Tang na siksik sa vitamin C of 2 or No copyright. Yan. No copyright daw. Oh. Tapos bukas na. Ayan, try natin. Kumanta na yan. Tapos, di nga nila. Ano yan? Dut. Ayan.
Ayan. Ayan, thank you so much dahil ako ay nakakanta ngayon. Galing naman pala, Huz. Balit na bagay. Nagyabang pang. Ayan, meron na tayong isang kanta. At syempre maghahanap pa tayo. Medyo ako, Ate Jinky sa pagkanta, medyo addict. Pero kinokontrol ko dahil copyright nga. Copyright nandito nakaabang si copyright. Ayan. Maghahanap pa tayo. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa. Thank you, Ate Jinky, sa pag-stay, ha? Sa pag-stay kahit kailan. Kahit kailan. Still, silent night. Sa araw ng Pasko. Sa araw ng Pasko. Hindi ko ito alam. Pasko na naman. Pasko na naman. Ngunit wala ka pa. Madali na magpasko. Madali na magpasko na. Ate? Sino naman kaya? Si JR naman kaya. May Eric Santos na tayo. Siyempre, JR tayo. JR. Bakit pa ba? Bakit pa ba nagawa? Hello, mega love shout out 2,000 viewers. Pwede po kayong magbaba ng inyong link para naman makipagdiktitan po tayo. And syempre, wag niyo pong kalilimutan ang nakapin, pa-support naman po. Ayan. Thank you so much. Wag po kayong wag niyo pong kalimutan mag-iwan ng bakas para kayo po ay mabalikan. Ayan. Isa pa, Huz. Ay, naghahanap ako. Bakit pa ba ngayon naririto? Copyright kung copyright, addict na ito. Todo na to. Ayan na naman tayo naano naman ako ng kanta New Eden Cream Cheese for that smooth texture and creamy taste. 11 Ala, dalawa. Para sa beefy, saucy hinamnam ng Jollibee Burger Steak. Ayan. Adik ako sa kanta. Totoo yan. Nang minsan ay naranasan ko ang mag-isa. Pilit ko na nilimut ang tulad niya na dati ay mahal na mahal. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at inarasal na makapiling ko.
akin lamang, pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Nakita ka at nasabi kong ikaw na nga ang hinahanap at dinarasal na makapiling ko. Ngayon'y naririto, isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang, pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Ngayon'y naririto, isang katulad mo. Hindi ko na kaya. Sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong akin lamang, pag-ibig na wagas ang siyang naramdaman. Yan ay nagmumula sa'yo sa puso ko, at kapwa ay hindi magbabago. Medyo nahihirapan ako sa kanta ni masyadong mapagdamdamin. Yan, copyright tayo. It's okay. Basta masaya tayo. Ngayon naririto, mapuputol yung ugat ko eh. Ayan, maraming salamat sa patamsak nyo dyan. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan. Hello, mega love shout out dyan, Canada Vlogs. Thank you so much sa pagbisita po. Ayan, jajaketan kita kasi baka lamigin ka eh. Ayaw kong ikaw ay lamigin. Ayan, mega love shout out sa iyo, Canada. Nasaan na ba yun? Yan, may jacket ka na po. Stay home talaga siya. Ayan, thank you so much po sa pagpa-stay home ha. Canada Vlog. Ayan po, Canada Vlog, pa-support naman po sa Nakapin. Napaka-bata pa po ng kanyang bahay. Kaya please pa-support po naman. Thank you. And pwede ka pong magbaba ng iyong link, Canada. Mega love shout out sa iyo.
Pwedeng-pwede ka po magbaba ng iyong link, siguro ay, mas malaki pa yung, channel mo kaysa sa'kin, eh. Parang nararamdaman ko, eh. Ayan, napakabata pa po ng bahay ni Jinky Miranda Vlog, kaya naman ay, baka naman, masuportahan po natin siya. Kasi, siya po ay very organic friend. Yan si, Jinky Miranda Vlog. Ayan. Ay, busog pa ako, eh. Hindi ako tutunawan yata. Ayan, thank you so much, Jinky, sa Jinky, sa nakapina dan sa'yo from Canada Vlogs. Ayan, dinikitan ka na at Jinky ni Canada. Ayan. Pwedeng-pwede ko po, pwedeng-pwede ka po magbaba ng yung link, Canada, para naman kami po ay makadikit na rin sa iyo. Ayan. Kanta lang, host, para masaya tayo. Kanta na naman ako. Sige. Basta request mo, kakanta tayo. Basta request niya, kanta tayo. Bahala na si Batman mag-copyright. Yan sinasabi kasi pag tayo ay kumakanta na adik ako. Ayan, si Canada ay nagbaba ng kanyang link. Palablab, host, tamsak lang, sapat na. Ayan, lablabin natin yan, tamsak. Wait, hanapin natin. Gamitin ko itong ano ko, itong aking alagad para hindi ako mapalo ni Lolo. Ayan. Pasok. Notify. Kanino to? Dikit na pala tayo. 792. Pareho pala tayo. Maliliit pang bahay. Nasa na ako, 1,000. Ayan, Ate Jinky Miranda, ayan, bata din ang kanyang, tamsak lang, ayan. Nagpatamsak na ako, tamsak. Ayan. Canada, baka nakita mo naman inano ko na, tamsak. Thank you, host. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Canada Vlog. Thank you. From Jinky Miranda. Ayan. From Jinky Miranda. Ayan, mga bata. Pare-pareho tayo bata. Help strengthen bones with a strength builder of calcium from Cheese Whiz.
tayong New bahay, Eden cream Jinky. cheese for that smooth texture Kaya and creamy naman, taste. kahit Level up ang sarap. tayo ay mga bata pa ang 100% ating, pure cow's milk. ano ba yung Simula mga, ng umaga with new Alaska Fresh. pare-pareho tayong bata. Ayan. Kaya naman, nakailang kanta na ba ako? Tatlo na yata, ano? Tatlo na ba? Tatlo. May didelay, ay may mute na naman ako. Nang minsan pa ako ay nakaparay. It's okay. Bakit paminsan-minsan lang naman tayo makapiright? Oh, nawala. Ay. Mega love shoutout sa lahat ng nandito at nagtatambay sa aking channel. Thank you so much. And sa inyong patamsak dyan. Salamat po sa pagtambay. Buwan. Araw-gabi. Wait. Hanap tayo ng pwedeng kantahin. Umiiyak ang puso ko, pwede bang ako na lang muli? Yan ang lagi ko na. Ay, matagal ko nang hindi nakakanta to. Teka. Copyright. Gusto
Ayan. Another. Copyright, pre. At kung nagkamali muli, ako'y sa'yo, ikaw ay mega shoutout sa inyong lahat dyan. Buwan, ikaw ang aking trick kaya yung buwan. Kaya ko kaya ang buwan, mga pre? Buwan. Copyright na to eh. Di, lubusin na natin. Di ba? Ay, may i-edit pala ako. Nakalimutan ko na mag-edit. May tinatapos kasi ako ngayon, mga Jinky Miranda, buwan. May tinatapos kasi akong vlog sa isang lugar, isang buong maliit na lugar lang, may tinatapos akong vlog. Inuna ko muna yung i-upload yung trailer. Ay, may pa-trailer pa. Exciting, di ba? Ay. Para exciting, di ba? Ayan, buwan. Pero,
XA, o group vlog. Exa group vlog. Jinky Miranda vlog. Ayan. Mega love shout out. Jinky Miranda vlog from Exa group vlog. Ayan, thank you so much sa lahat ng bumisita sa aking channel. Ayan, tamsak lang ako, palangga kasi mag-LS din ako from Inday Kikay Official. Ate Inday, mega love shoutout po sa iyo. Thank you po sa pagbisita. Exa Group, love, ganda ng boses mo, host. Ay, wow! Salamat. Dan na playlist bukas na naman. Ayan, thank you so much sa Ate Inday Kikay. Ayan po baba ka muna Ate Inday Kikay ng iyong link para naman ay ikaw ay mabisita ng mga bago nating friend dito. May mga bago akong friend dito Ate Inday Kikay na pwedeng bumisita sa ating mga bahay. At syempre, tayo naman ay very supportive. Ayan po guys, si Ate Inday Kikay. Okay, Husa. Ayan. Ayan guys, si Ate Inday Kikay, very supportive friends. Bahay Inday Kikay. Ayan, from Exa Group vlog. Ayan, tama ba yung pronounce ko ng ano mo? ano yan? Name? Exa Group vlog. Yan. Ayan po si Ate Inday Kikay Official ay very organic friend and very supportive friend. Yan po ay naga-support din po, nagpi-play ng aking mga videos na talaga naman ay tinutulungan ako sa whatsoever. Ayan. And syempre, wag po nating kalimutan ang mga bakas kay Ate Inday Kikay kasi po ay siya po ay magbabalik sa inyong mga para naman kayo po ay mabalikan. Ayan. Hi palangga, salamat sa ano yan? Exa. Ayan wag po nating kalimutan ang bakas para naman tayo ay kanyang mabalikan. Bakasan lang ninyo ako mga palangga kasi mag-LS na rin ako. Bye palangga. Ayan Ate Inday Kikay, thank you so much po sa pagbisita sa aking channel, sa aking live. Ayan si Ate Inday Kikaya. Ayan po si Jinky Miranda Vlog. Talaga naman ang kanyang ginagamit ko. Diyan na. Ano ko na lang. Yan pong bahay ni Jinky Miranda ay talaga naman napakabata pa ng kanyang bahay. Kaya naman pa-support naman po. Yan po si Jinky Miranda Vlog. Pa-support naman po. Yan po ang nakapin. Si Jinky Miranda Vlog. Ayan po. Nasa 340 plus pa lang yung kanyang bahay. Kaya naman pa-support po. Please pa-support. Thank you. Ayan, Exa Vlog. Thank you. Nagbaba ng link. Si Exa Vlog. Inday Kikay Official Dan. Dikit pa. Sukli po. From Exa Group Vlog. Ayan. Magsusukli lang po yan. Magsusukli po yan or babalikan ka po niya na Exa Group Vlog ni Ate Inday Kikay kasi siya po ay very supportive friends pa.
ayan, hindi ka talaga niya titigilan suportahan. Katulad ng pagsuportahan niya sa akin, hindi niya ako tinitigilan hanggat hindi daw ako ma-monetize. Yan. Ganyan ka very supportive friend si Inday Kikay. At syempre, wag po natin kalimutan si Jinky Miranda Vlog. Siya po ay nasa Hong Kong na nagbablog din. Ay bago pa lang po siya nagbablog. Ayan. Baguhan po. Pareho natin. Ayan. Pare-pareho tayong mga nagsisimula pa lang sa YT. Kaya naman tayo po ay magsuportahan. Ayan. Thank you so much. Ayan. Extra group vlog baka nadikitan mo na po si Jinky. Mag-iwan ka lang po ng bakas. Kahit sino naman po na dikitan natin, mag-iwan lang po tayo ng bakas and wag po tayong magmamadali dahil sila po ay talagang magbabalik sa iyo. Ayan. Magbabalik. Sila po ay magbabalik. Basta bakasan lang po. Wag din po tayong magmamadali dahil sila po ay nakaabang lang. Katulad ko, hindi ako nagmamadali. Kahit hindi nila ako mabalikan, basta may bakas ako, makikita din nila yan. Kahit ako nga anong tawag dito? Ako dikit-dikit lang ako. Kahit sino dyan sa natin, dito sa live chat natin, dinidikit-dikitan ko sila lahat. Hindi ako hindi ako hingi-hingi ang sukli, hindi. Dinidikitan ko lang talaga sila lahat. Siyempre, nagbabakas ako. Thumbs up, bakas, ganyan. And view ng video, binubview ko muna ang video mga 3 minutes or 5 minutes, nagtatamsak na ako and nagbabakas. Ayan. And leave na. Another channel. Ayan. Nag-start live na si Ate Inday Kikay. Ayan. Naka-start live na siya. Ayan na. Maya-maya, mag-i-end na rin ako para naman ako ay pupunta naman sa live ni Ate Inday Kikay. Kasi pang-support na rin sa kanya. Ayan. And syempre, maraming salamat sa mga nagtambay, lalong-lalo na sa iyo, Jinky Miranda Vlog. Ayan, kung sino po yung ating nakikitang nagla-live, puntahan niyo po para naman ang inyong channel ay ma-promote. Ayan. Katulad dito sa pagbisita niyo sa akin, maraming salamat dahil may mga bumisita din. Katulad nito, pinopromote ko ang channel nyo. Ayan. Kaya, kahit sino naman na mag-live, puntahan po natin sila para ma-promote din ang channel natin. Di ba? Ma-promote din. Katulad ng ginagawa natin dito. Ipinopromote natin ang bawat isa. Ayan. Lalo to si Jinky Miranda Vlog ay tulungan po natin sa taas ng kanyang bahay. Bungalow. Ayan. So, magkukulitan ba tayo or kantahan? Kasi halina tayo'y
Ayan guys, sa lahat ng nagpatamsak, thank you so much po sa inyong lahat. Ako sa'yo at ikaw ay akin. Ang ganda mo. Ako ngayon nag-iisa. Tong tong tong. Sana ay tabihan na. Oh yeah. Sa ilalim ng puting ilaw, iyan. Wala na sila. Ayan. Medyo malapit na tayo mag-end. Dahil ang buhok ko ay parang ano na. And syempre, ang ating ginagawang video ay nakalimutan ko nang ipagpatuloy. Kaya mamaya na natin ipagpapatuloy. Diba? Okay. Sa iyong mega ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at ang damdamin. Nang dumating ka, bandang gabi. Nang dumating ka sa buhay ko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo, ikaw na pala, paubaya. Paubaya. Hero, aking pagmamahal.
Thank you so much. Binhi. Imagination. Sakit ang tenga ko ah. Sakit ang tenga ko. Kakarinig sa boses ko. Sungka. Chungtoy, chungtoy. Karaoke, karaoke. May balik ako, may balik ako, may balik. Papalayain na kita. Walang mga kanta ah. Ayan, stop muna tayo sa pagkanta. Dahil paus na ako. Paus na ako. Sean Beryl T. Vlog is now live. Lakas ng ano ko. Salamat po. Ayan, ayan. Sakto lang nating 2 hour ang ating live dahil may gagawin pa tayo. Yan. Kamusta kayo dyan? 3,000 viewers. Kamusta kayo dyan? Imik-imik. Pag may time. Yeah. Chat. Tap chat. Tap chat. Tap chat. Negros Beats Club. And 3 words. PJ, Idol. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin
Vlog, Bartiran po. DJ St. John. Next vlog, Pag-ibig ko Bartiran po. umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Balik po sa agad. Yan, Bartiran. Yan ang vlog. Ano po? DJ St. John Remix. Yan. Pansinin, inin. Mega love shoutout sa iyo. Diyan ang Pansinin, 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita, guys. pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y Ayan guys, pasupport naman po sa nakapin natin kasi po ay ang kanyang channel ay napakabata pa. Batang bata pa. Medyo ano pa yung kanyang channel. Nasa 300 plus pa lang po. 300 plus. Ang kanyang Power. channel. Ayan. Mega love shout out. DJ St. Ready. John. Align. Pit ka pa rin. Power. Love. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in 3 and 2. pag-ibig ko. Watching. Nandito lang ako 3. Watching. umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para Salamat sa patamsak niyo dyan, mga pre. ako'y in love sa'yo. Ayan, si Ate Inday kay ay naka-live na. DJ St. John Remix. Pansinin, Everybody on your best right. Everybody on your best right. Party over sound system. Body. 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 Body.
Playborn. Live, let's go. DJ Playborn. Party Mobile Sound System. The feeling of your skin locked in my head. Smoke me broke. You're listening to the music of DJ Playborn. DJ Playborn. Party Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playborn. You're listening to the music of DJ Playborn.
Mobile Sound System. Sound System. This is the mix of DJ Playborn. Party Mobile Sound System. This is the mix of DJ Playborn. Nine, let's go. Party Mobile Sound System. DJ Playborn.